Balong. Mm. Balong. Ayusin mo yung pagtatagalog mo, halatado kapag ka Awa. nagtatagalog ka, awa. On. Ikaw Awa. talaga. Ayusin mo yung pagtatagalog mo. Pinangulan sa katawan. Kasi ito kayong mga Pangasinan kasi pag nagtagalog halatado, awa. On. Ayan. Ayan. Ikot tayo. Mm-mm. Tulog. Tulog. Mm-mm. Ito, hindi ko alam kung kasama sa ano to eh. May mga mangga sa free. Baka magalit si si Kuya Daniel Razon. Okay. Babalog sulupak ka sa kinang. Video. Ay video ka, babalog sulupak. Dapat yung malayo para masaya yung mga kagenggeng natin. Yan. Dilan, yan nakaano. Ayaw sa ilaw. Bali-bali awa. Bali-bali dya. Ano to? Nag-hallucinate yung kasama ko, nagsasalita mag-isa. Itlog ng dinosaur. Yan si Talbos. Ako si Kamote. Mainit. Iitim na naman ako. Ayan, mainit. Kanina, ano ka na? Kayo monkey. Kayo mamaya. Negro, egoy na. Negro ka na. Palagay ko dito sa park na ito, maganda to pagka mga 4 to 5 PM na. Hindi kasi mainit. Kapag dito, ngayong oras na to, wala. Feel mo yung yung init. Ayun nga, umitim na ako. Di mo katakla. Kanina, kayo monkey. May kini. May talbo sa burido, untuk alam ko no. Yan. Papunta din mo na kamanggaan. Mahirap iya pa siya rin asawag agi ko ta ni amay agto na nang kupian ko no. Kaya taga mo yung piso, ilang Siso? para magiging apo-apo. Sikate man siso. Amay agto na nunutan niya ka asawag. Asawa Mga Mag-asawa. mga kakamote at saka katalbos. Nakukutas kaya asawak ni manggalo kami kuno. Di man kita ba nagtapiano singa tani anniversary tanatan kung ari singa man nakarta jud kinay. Ailis, islis, ail. Lupatan. Mga pipigilan kasi kinsalita. Ako na mo tud siya. Tamputan, malapar ka. Kakamote, tang katalbos ninyo na. Happy anniversary. Okay. Agapi ka kaswi tuya asawa ka aya. Sala kulay la si ayo. Pagkamo ka ng chuchay. Chuchay? May jad kan? Ay, kapampainaway skin ko. Morning. Kapainaway skin ko. Setting niya. Yan, katalbos.
Pasyarkidya Katalbos, Jadken, Urani, Bataan. KDR Adventurer Camp. Bali-bali dyan. Tanong. Yeah. Mahina ka na tubig dito? Mana Mahina ang tubig? mana anak namak sila danom si Kuya. Canting dyan. Balog sulilinisan da. Sa tingay kayo na, gasibo da ni. Maimpis na ba? Epos dito ay. Maimpis. Pero basanting siya kagawa to balo. Unya sa kapatid para sa amin. Ninyo kabalo yan. Tanala mo, may aligon, walang lamo. So aligon to kuno. Kapag kami station lang mo din ang garahe pantambayan. Unya labawas niya. Problema ya asawa, kabalo yan. May ako nanununutan yan, kin. Dapat yan na may salming na kabayo. May sige sige kabalayan ara kabalayan ko ta kin painaw kami ni tani naksul kami mo di mat kinay may restaurant da buti tak maong